third video, suroy-suroy sa mga singles. Actually, kulangan may isa kay nag-beach to base siya, si Marathoner JR. So I'm with Daniela and we have Romina at the back. Julogers! So guys, we're going to Austin. Actually, Austin is the capital of Texas. Now, makita nato sa gawas, no? Lahiragit sa highway sa Pinas kay na yung mga tindahan. Okay, guys, pakita na akong highway sa US, Shalan. So makita nyo yung highway, no? Perfect kaayo sa US. Bonggang road, guys. Walay mga tindahan. Oh, lingaw kaayo, no? So sa Pinas, grabing mga tindahan, mga tao dari murag ambot lang, murag asa man ang mga tao dari. So anyway, driver, guwapa kaayo. O gatong isa ka passenger, Julogers, kay pilar siya sa iyang work. Night shift, manggod siya friend. So ano ang show. So guys, hey guys, we're now here at Bonnell Covered Park. I have here Romina and Daniela. Oh, light naka-shade itong mega. Oh, this is Mount Bonnell Park. Nara sila, oh. Nara silang nangihi sa kilid-kilid. Kaya wala man day CR dari, guys. Nice kaya nga ito ang mga surrounding. After 3 hours, nakaabot namin bukid na din ang mga nangihan, guys. Okay guys, now I'm on the top where we could see the Colorado River. Running through this side. Disikasohon na siya, guys. Wow. Corina Sanchez. Ana ang beg. Hey guys, welcome to Mount Bonnell. Okay, na atong mga guest karon, si Daniela ug si Romina. Okay, say hi guys. Oh, okay guys, we're going down. So this is the road. Oh my god, it's so nice. Okay. Pero guys, trivia guys, kinsay nangi sa kalibunan? It's me! It's us! Walay CR, no? Asa nangihi? Nagkayuti ay ni. Kaya dahil siguro ko nagtapok na sa ako ang kuhan kong mga dahon. Nagkuhan pa may... O din na, kinate. Anak ka mag-park sa may right side ay. Hey guys, so this is our next stop. Tabi Apo. Tabi Apo. We're going to Bridge 360. So mura siya maze no ang iyang drama. Okay, nauna na si Kuan Romina. Okay guys, hangak siya, no? So manining top sa Bridge 360. Gihangak ko, friend. Hangak siya, friend. Wala na kayo mo regards, dara. Nisaka na biyagi ko, dari. Wala na gyud. Nanami sa bukid. Wala gyud mo regards. Hello. So finally, we're on top of the 360 bridge.
Okay guys, we're in downtown Austin. Look at the building. Oh my god. It's awesome. Hindi na natin yung tako yun. You were right. Told you. We are now in downtown Austin and we're going to the Lady Bird Lake. Hi guys. Makita ninyo ang mga buildings sa Austin with the Lady Bird Lake. So this is the Lady Bird Lake. So see, this is the beauty of Austin. And you could see the skyline of Austin.